Magkano itlog, te? Ano po? 7. 7. Mahal ng itlog ngayon, ano? Mataas po talaga ngayon. Mahirap po ang taas ng Ito, ibili tayong itlog. Magluto tayong itlog. Sige, te, bigyan mo ako, te, ng ano? Ng 10. Saan mo kinukuha yan, te? sa Nyugan. Pero sa poultry po ito nang gagaling. Ah, sa poultry. Kumbaga, may warehouse lang po sila kasi kumpanya po ito. Kinukuha ng aking bossing. Namumorsyento lang din po ako. Magkano naman ang porsyento mo dyan sa isa? Sa isang tray po, 15 pesos. Tapos ang bigat, ano? Oh, tiyaga-tiyaga lang. Kasi hanggang tanghali lang naman. Kesa walang pista, kumita ba ng 150, 20, gano'n. O, sapat na. Ano yan, ate? Nilalako mo? Yan, pababa sa Malaya. Anong oras ka nakakauwi? Minsan mga 10. Pag medyo magandang marami sa tao, mga 9:30, ganyan. Sisimula ng 6. Ano pangalan mo, ate? Ninya. Ninya. Ilan ang anak mo, te? 5. May asawa ka? Ilang taon yung panganay mo? 13. Mag-grade 8. Ah, grade 8. Nag-aaral lahat? Hindi pa, 3 pa lang. Isang grade 4, isang grade 2. Yung bunso ko kasi pa lang 1 year old and 4 months. Yung namang pangalawa ko magtatatlong taon. 3 taon na? Sa October din. Ah, malaki na rin, ano? Malaki na rin. Naiwan-iwanan mo na rin, ano? Naiwanan ko na rin. May nag-aalaga, gano'n. Yung mga pamangkin. Naamutan ko na lang kahit pakain. Para makapagtinda. Oo. So ito po, bumili tayo ng itlog. Ang almusal natin, oh. Ano pong pangalan? Uragon Tinoy. Oo. Masing tip. Search mo ako sa YouTube, Facebook, Uragon Tinoy. Huwag mo na suklian, be. Ay, yan. Huwag mo na suklian. Salamat. Nasipag naman. Ilang taon ka na, te? 34. Si ate Ninya, sipag na ate Ninya magtinda ng itlog. Kung ano-ano lang, pag may nagpapatinda rin ng mga gulay, tinitinda ko rin. Mga gulay. Kung ano yung mga available na Mga available na pinapatinda nila, gano'n. na pwede mong itinda, tinitinda mo. Tinitinda ko, sinasabay ko sa pagtitinda. Ang Para sipag na. extra income, gano'n. Sayang din sa paglalakad. Oo. Dala-dala ko na minsan, sukbit ko sa balikat ko, gano'n. Oo. Inaano ko siya. Ang sipag naman. Yun ang importante sa tao, eh. Oo, tiyaga lang po kasi Sa buhay. Pag nakaupo-upo lang hanggang mga tanghali, wala naman. Ay, nako. Nakakabili din yung isang bigas. Oo. Pampiso-piso ng mga maliliit ko. Oo. Nakaawan, pangkapi-kapi, gano'n. Kinabukasan, gano'n ulit. Trabaho po namin, uuling, nagawalis ng kaong. Nagagawa kami ng walis po, yung gano'n. So, binibenta. Binibenta din po. Magkano ang isa? 20? Hindi po, 30 po. 30? Sa tanay pa namin dinadala. Ah. Kasi nagbabayad pa kami ng pahakot ng kabayo. Saka sa tricycle. Yun ang importante sa buhay, te. Kailangan lang maging masinop at maging masipag. Maging matyaga. Tiyaga lang po. Kasi Sa araw-araw, hindi ka talaga mawawalan kapag marunong ka, masipag ka. pagka po, hindi ka maguguto. Oo. Kasi Nasa tao din kasi yan, eh. Sapat na po ang pagdaing namin Oo. Tapang araw-araw namin. Oo, ang galing, ano? Opo. Ay, gulay-gulay lang dun sana. Pag Oo. napunta nga po kayo dun. Oo, sige. Punta po. Pag pupunta ako doon, mapasyal ako doon. Kapag po hindi nyo mahanap yung lugar namin, kilala nyo naman po sila Tatay Enteng, sila Grace. Oo. Yan, doon po kami nakatira sa bahay nila kasi yung bahay namin nasira. Ah, Ngayon, nakakuha sila ng buwa ng doon na sila nakatira. Kami nakatira doon sa bahay nila. Kanila Grace, kilala nyo po. Oo. Kilala po kami noon. Kila Kuya Enteng. Doon sa may gubat din yun, di ba? Oo. Bundok Sila din. naman po, mas mataas pa kami naman dito ng sa baba. Sa baba. Sapa lang dadaanan nyo. Pero pag dito po kayo sa tower galing, hindi na kayo dadaan sapa, bababa lang kayo sa sapa.
Oo. Pero pag dito po kayo dadaan sa may nawasan ng Yugan, papasok kayo ng Sapa, mas magandang Mm-mm. nabibidyohan nyo. Mm-mm. Lalo ngayon bumagyo, balaki ng Sapa. Oo. Makikita nyo yung pinakang nag-awang, gano'n. Mm-mm. Yun. Sipag po ni ate magtinda. Ito po. Ngayon, no? Tsaga-tsaga lang po. Mm-mm. Ganun talaga. O, sige, te. Salamat, ha. Thank you din Oo, po. salamat. Salamat din po. Opo. Hintayin po namin kayo doon. Oo, sige, Gawa sige. ng aking ano. Oo, salamat. Salamat din po. Ingat ha. Sana makaubos ka na para makauwi ka na agad. Oo na. Isang ikot na lang po, bababa. Oo, sige. Bye-bye. Salamat din. Mm.